taekwondo player and varsity Proud player. athlete ang 23 anyos na si Clarence Sarza kan Arimbay, Legazpi City matapos na maiuli ang gintong medalya sa katatapos pa sa ng 16th ASEAN Taekwondo Championship 2023 na nagsikad kan Marso 10 Sundo 12 asin ginibo sa Parañaque City. Istorya ni Clarence, diin niya hunaon nagaganahon niya ang kompetisyon, urog pang kadakol ang kabaling matitibay na atleta. Hindi pumalag po ako parang lumaban po ako kahit na silver lang, sobrang close fight namin. And after noon, nung nag-silver ako, lalo po akong nagutom na kaya ko pala yung ganitong opponent. Parang mas nag-seek ako ng help na sa mga seniors ko, sa coach ko na, ate, kuya, coach, ano yung error, ano pa yung need to improve. Then, dito po, tinrabaho ko po talaga. I do extra training sa umaga before yung proper training talaga namin. Aki pa kan makahiligan niya ang taekwondo. Katunayan, maginan sa iyang lalaking tugang ang nahihilig na mandigdi. Aminado man si Clarence, siring kan ibang atleta, daiman naging madali ang sa iyang trainings, apwera sa kulog nin lawas, dain niya man maibitara na maging emosyonal. Sobrang dami talaga yung struggle. Yung frustration andun kasi parang during training, may mga pinapagawa, may mga drills, may mga techniques. So, parang ina-overthink ko na, bakit ganun? Ba't di ko magawa? Bakit parang may something na mali talaga So, ba't ganun? Hanggang sobrang frustration ko, sobrang akong ina-overthink talaga. To the point na parang may isang teammate din ako na nakausap ko na parang napo-frustrate din pala siya, hindi lang ako. So, parang, okay, sabi ko, normal pala yun. Akala ko ako lang. Sa ibong kan mga agyat na inagihan, sinabi man ni Clarence na naging inspirasyon niya ang sa iyang pamilya asin ang mga taong nagtutubod sa kapasidad niya, na naging dalan nga ni maiulit niya ang nasabing onra. Sa mga kababayan ko, mga kalugar ko, sobrang salamat na may resulta naman or wala pa. Sobrang tigsuportahan yung damo. Sana patuloy din daw ako suportahan and ibahan pa sa iba pang mga competition. Hindi ganun kadali. Pero pina-promise ko sa kanila na i-give ko lagi yung best ko. May mga downfall, may mga setbacks, pero lagi ako babalik and always ko dala-dala yung pagiging Bicolana, pagiging Morago. Sa ngunyan, padagos man giraray sa pag-ensayo si Clarence bilang paghahanda naman sa panibagong babalehang kompetisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Elena Garalde, Bicol University Intern.